Hi guys! Welcome back sa channel namin. Nandito kami ngayon sa Landers kasi may sale. Last day na ba ng sale nila, ate? Hanggang bukas yung sale nila. Kaya yan, sobrang daming tao. Pati dun sa pinakakainan, sobrang daming tao. Kami nandito kami sa isang sulo. Kumakain na kami. Kung nakikita nyo, ayan. Kumakain na kami lahat. Sobrang traffic kasi. Gutom na kami. Kaya kain muna kami. Sobrang daming tao guys. Ito na yung pila oh. Nandun pa yung counter sa may bandang unahan. Tapos kakatapos lang namin kumain. Kaya tanggal-tanggal na yung lipstick namin. Gutom na kasi kami kanina. May sapatos din pala dito. Ngayon ko lang napansin to. 30% off. Ayan yung price nyo. 3,148.75. Ano laman yan, te? Iba eh. Akala ko yung uwishi. Iba pala. Di ba yung uwishi ganyan? Maganda rin pang regalo yan. 99.75. Bago Joy. Christmas pa. Magkano, Tel? 90. 90 isa? 25%. Ay, ako parang gusto ko yung Maltesers. Kobe, kuha mo ako ng Maltesers. Magkano yun? 89.75 din. 89.75 guys, Maltesers. Ilang grams to? 75 grams. Itong pastillas low na to guys, masarap yun. Rowenas. Itong nasa jar, 234.75. Ito namang isa, 214.75. Ito na lang yung kukuhain ko. Kasi 20 grams lang yung difference nila. Yan. Guys, yung ganito kalaki na Money Gold. 800 grams, 199.75 lang. Pero may maliit din naman yung ganyan. 47.75. Pero ito parang ang mura. Diba? Sweet and spicy. Apple cider vinegar guys. So, para sa mga gusto magpapayat. Hindi naman siya actually nakakapapayat agad-agad. Pero kasi kapag nagtitake ka niyan, nawawalan ka ng gana. Kuha din ako guys ng peaches. Ito siya. Yan. 164.75. Papalitan ko na lang nitong Del Monte kasi 825 grams, 99.75 lang. Ito yung binili namin last time. Naka-sale din siya, 99.75. Kailangan pang i-microwave. Pero masarap din. Masarap din siya. Wala na naman yung strawberry na ito. Ate, yung toffee crisp. Buy one, get one. 109.75. Masarap daw to sabi ni Moose. Bakit siya malos? 69.75 na lang siya guys. Dati 99.75. Oo, pero pwede na dahil sale naman. Truffle, social na Maltesers. Buy one, get one din dito, guys. Enjoy buy one take one, no? Wala na, ubos na yung mga tinapay. Buy one, get one. 119 dalawa. Bye, bench. Try natin to guys. Yung brown toffee milk tea. Isang flavor na lang eh. Buy one, get one naman siya. Siyempre matamis kasi toffee. Pero masarap. Diba B? Ano sa tingin mo? Parang brown sugar, no? Pero pwede na sa buy one get one. 119.
Bali isa, 60, ganun. May isa. Sarap, pwede na. Hindi niya gusto. Masarap sana kasi hindi. Masarap. Kaya lang parang may pait na ewan. Ayaw mo yung may pait. Wait na tayo doon. Tara. Grabe yung pila, guys. Hanggang doon na yan sa pinakadulo. Sobrang haba na nung pila. Kaya nag-iikot-ikot muna kami kasi matagalaan tayo namin doon. Bobby, pila ka na kaya? Joke lang. Oh, ang ganda. Galing pa itong Heaven 48.75. Oo, galing tayo. 200 lang sa palengke. Ay, grabe kayo. Social yan eh. Meron din silang fruit basket, guys. 599.75. Bango ng apple. One chopsticks, one cake, one thing daw chopsticks. Okay, nung mga ko, bilang ko na rin ako. Yan natin. Meron dito, guys, bukas na, oh. O, kung gusto nyo mag-free taste muna. Grabe, sayang naman. Guys, meron dito ang cute, oh. 249.75. Ang haba. Diba? Ang cute niya. Yung iba, durug-durug na nandun, oh. Sayang. Bali-bali na siya. Chia seeds, guys, oh. Nagkakaubusan na ito sa Beauty Manila, eh. Dito meron. 349.75. Sale din siya. Hamon na eh. Kami ni Kavee, hindi queso de bola yan. Queso de bola, ang mahal, oh. 929.75. Eto, guys, yung Nutella. Ilan yan, te? 3 kilograms. 1,249.75. Ayan, ang dami, oh. Meron din dito ang Evian, guys. So, magkano nga yung maliit, Tel? 329. 329. Yung malaki, 399. 399. Oh, sobrang konti lang ng difference. Sa may mga Pandora dyan, ingat kayo. Bili kayo yung parang ganyan, no? Ito, yung nagko-connect. Yung parang kahit mabuksan siya, hindi agad lalaglag yung mga charms nyo. Kasi si Chantel, yan yung pamangkin ko, natanggal yung lock niya. Nawalan siya. Ngayon lang, dito sa sa Landers. 3 yung nawala sa kanya. Oyo, save 400. Ano na lang to? 999.75. Kasi parang baonan lang, no? Pero pwedeng bag. Pwede rin na bag yan. Oo. Ay, akala ko pa backpack siya. Hindi pala. Ang cute nito, guys. So, ano ba tawag dyan? Pang bomba? Ano tawag doon? Oo, plunger. Hindi yung Tagalog na term niyan. 759.75. Ang cute, oh. Ate, montage mo nga ako. Kumuha din ako nito, guys. Yung dati namin kinuha na to, yung plain lang siya. Ito ngayon may cheese, 150. Yung nakakap na microwave. Ito naman niluluto siyang ganyan. Ganyan siya. Meron dito, guys, so 349.75. Siguro ito yung parang legit na legit kasi yung mahal eh. Kumpara dun sa nakuha ko, 150 lang. Ayan siya.
matapos guys, ayan, kay Ate Joy na lang yung inaantay. Tapos sila pala dito hanggang bukas. Yung kapag kami mga sale na ganito, hanggang 2 AM pala sila, sabi ni ate, sabi nung cashier. Kasi yung usual na oras nila hanggang 9 PM lang. Ngayon, past 10 na, nandito pa rin kami, ang dami pa rin tao. Kasi syempre, di ba, alam nila na maraming tao dahil nga sale yun. Pero hanggang bukas na lang naman to. Kapag daw naubos na yung tao, kasi nagpatay na ng ilaw eh, hindi pa rin naman sila uuwi. Syempre marami pa silang aayusin, yung mga stock na nagulo kanina, ayusin pa ulit nila, tapos magre-restock pa ulit sila, gano'n. Yung pizza guys, naka-sale din yung kinain namin kanina. Save 200 pesos siya. Yun nga lang, yung kung ano lang yung available na pizza doon, yun lang. Katulad nung kinain namin kanina. Hinahanap lang namin sila ko, B mukhang ayun. Ayun, oo, sila nga. B! Ayun sila. Chill na chill sila doon. Let's go! Balik na kami ng sasakyan guys, pauwi na kami. Doon kami nakapark eh, doon sa pinaka na exit na talaga kasi nga sobrang daming tao kanina, punong-puno. That's all for today guys. Thank you for watching. Kung di pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel namin, i-subscribe nyo na po kami, TeamCasil Vlogs. Bye! Sa ulitin!